Alas 3 lang yan siya nawawala. Bumagsak na ang ulan. Pero mabuti na lang walang blitz, kidlat. Ayun, may UMWETTER thunderstorm. Yun po, nadidinig natin. Talagang ang ano doon, ang itim, super. Ayan. Excited ako kasi sabi may hagel daw. Mabuti na lang hindi dito sa amin, sa Cologne. Dahil kasama daw na maghanda. May warning po sa mga taga Cologne na talagang tatamaan ang Cologne. Kaya excited, very excited lang na makita sila. Kagaya po sa ibang lugar dito sa Europa, na ang lalaki po ng mga balls na ice balls. Ayun. Nine. Ang kapal po, talagang itim na itim hindi yan hindi po na ayan. Super hangin na. Ayan po ang lakas ng pero mabuti hiwa-hiwalay yung ulan, hindi tuloy-tuloy. Lang yung hagis-hagis lang.
Kasi natatangay nga ng hangin. Meron pa doon super kapal ng ng ulap po. Ayun, ayun, oh. Kita nyo po yun. Super kapal doon. Yan, talagang babagsak dito sa kolonyan. Yun. Pero, sana lumampas naman kasi malakas naman ang hangin. Yan po yung aming kahoy dito sa kapitbahay. Ayan, lumalakas ng ulan. Unay, nakikita niyo po yung aking mga halaman natatamaan po. Wala eh. Paktaylo ng aking mga roses. Aking rose nadamping ng sa gilid. Ayun. Kita niyo po yung doon. Oh. So, oh no. Meron pang hindi pa yan mawawala kasi talaga yung dark talaga doon. Ayan, nagkaroon na ng kidlat. Meron na. Yun, napaka talaga doon, yung napakabigat ng ulap doon. Oh, nakikita niyo po yun. Yung nasa ibaba na yun, yung nasa ibaba na yun, talagang heavy ulap yun, mabigat na ulap. Yun, malakas na ulan yun. Ayun. Mabuti na lang po na ganyan lang kalakas ang bumagsak dito sa amin. Kakapanghinayang po kasi pagka wala na tamaan yung mga halaman ko. Biruin nyo po na araw-araw, dinadalaw ko, araw-araw, inaalagaan. Pagising ko, nandyan na po ako sa sinicheck up ko po yung aking mga halaman kung okay sila. Tapos biglang may catastrophe o 9. Yan ang hindi maganda. Ganyan po. So, mamaya-maya po uli, mga kabayan. Abang-abang lang. Nandito po ako sa taas. Tinitingnan ko po kung anong mangyayari mamaya kasi gusto ko pong makita yung mga hagel. So, bis next tamalunok. Babo!